Hi! Welcome back to my channel. Ngayon po, ang gagawin po natin ay ganitong klaseng ipit. Yung ribbon po na ito is galing sa patapon na ribbon galing sa isang cake. So, kung may mga ganito kayong klaseng tali, huwag nyo agad siyang itatapon kasi pwede pa natin siyang magamit at magawang ganitong klaseng ipit. So, simulan po natin. So, kailangan po natin ngayon ay sinulid, karayom, gunting, yung clip na gagamitin natin, and saka panikat, glue gun. So, start na natin. Bali, meron ako kasing box dito na puro ribbon siya. Hindi kasi ako mahilig magtapon ng mga gamit-gamit. So, nilagay ko dito yung ribbon na yun. Sabi ko, baka kasi magagamit ko pa siya. So, ngayon, nakapag-isip ko na pwede nga siyang gawin ipit. So, yan. Ito. Bali, na natin gagawin. Kung may extra kayong mga ganito klase na mas okay kasi pwede natin siyang pandagdag ng style sa gagawin natin kamuyod. Okay. Ating silip. So, gupitin na natin yung siguro. Siguro mga try natin yung mga 6 inches siguro. Pwede na. Or gawin natin 7 inches. 7 inches. Gawa lang tayo ng tatlo. 7 inches. Hindi niyang pamalit. So, next is kunin natin yung karayom at saka yung sinulid. Medyo ano yung shadow ng kamay ko. Nakikita yung anino ng kamay ko. So, gagawin natin is papasok natin dito. Yan. Tapos, cut natin yung dulo. Then, buhol natin ulit yung dulo. Ilaka natin siya. Silahin natin agad dulo. So, yun, nakalak na siya. Tapos, next is, igaganito natin siya. Kaya alam sa gitna. Nakaganyan. So, ipapasok ko dito yung karayom sa gitna. Yan, nakaganyan siya. Tapos, sigilahin natin. Tapos, anayin natin yung dulo niya dito. Yan. Para malak. Tapos, kumuha ka ulit dito ng isa pang ribbon. Then, isukat mo siya kapares nung kanina. Ganyan lang. Tapos, ganyan yung gawin mo. Sa mga bata, lagi kong sinasabi na magpaturo kayo sa matatanda kasi matulis talaga yung baka matuso kayo. Mahirap kasi pagka mga bata ang mag-isa magawa niya to. So, sa mga matatanda, turuan din po natin yung mga bata kung gusto rin nila matuto. Ayan. Bali, ayan po. Magka-size na silang tatlo. So, inana ko lang dito yan. Ayan, okay na. Bali, tatlo na sila. Dahil mo lang siyang ganyan. Then, igaganito mo lang siya. Igaganito mo lang siya. Tapos, iikot po siyang ganyan. Yan. Ganyan lang. Iniikot ko lang siya. Tapos, ilala ko yung dulo niya. Nakaganyan na siya. So, pag okay na po siya, wag na lang muna natin siyang ikat. Kasi,
magpuputol din tayo nito. Siguro mga 3 inches siguro. Okay na siya. Or, okay na yung 4 inches na natin siya. Para mas mahaba. Sikat nyo lang ng ganyan. Tapos, hatiin niya sa gitna ulit ng ganyan. Yan, ganyan. Katulad ng kanina. So, itusok nyo lang din yung karayom at sinulid dun sa gitna nito. Tapos, hilahin nyo ng ganyan. Tapos, hilahin mo lang siya ng ganyan. Yan. Sikat mo rin siya ng ganyan. Magkaroon lang siya ng design. Yan. So, ikot mo lang, iharap mo lang siya ng ganyan. Tapos, yan naman siya. Okay na siya. Yan. Bali, naikabit ko na siya. So, pwede nyo na siyang ilak ulit sa likod. Tapos, ikat. Ganyan lang siya kadali. So, yan. Naiano ko na siya. So, pinat ko na siya. Then, yung clip natin, ididikit natin siya dito. Sa loob. So, mainit na po yung glue gun ko. So, ilalagay ko na siya. Tapos, i-clip lang natin siya ng ganyan. Dinikit ko lang siya dito. Ayan. Nakaganyan na siya. Dinikit ko lang siya. Tapos, pag na-glue na natin siya, i-glue lang natin yung lahat ng part para hindi siya agad matanggal. So, ganyan. Hanggang dulo. Nakaglue na siya. Yan. Tapos, ako kasi marami din ako mga jeans at sequence. So, dito sa tinatapon, mga ganito. Binibili ko siya sa Expression. Mabibili mo siya per cup. Nakakap na siya. So, ayan. Pipili ka lang. Meron ako mga ganitong klase. Hahanap lang ako ng pwede ko siyang meron akong ganito. Yung mga ganito ko, nabibili ko lang din siya sa mga bookstores, sa mga sa Batangas kasi dito sa amin, sa Batangas, meron ditong shop, Nobu yung pangalan. So, pumupunta ako dun para magtingin ng mga ganito. Parang dun ko yata siya na din. Hindi ko alam lang kung magkano yung presyo niya, pero para nasa 20 pesos lang yung isang ganun. So, naubos na siya kasi ginamit ko na yung iba. Yung mga ganitong klase, meron din sila mga ganyan. Kapag sa Nobu Cavite ko yata ito nabili. Sa may Mendez, Tagaytay. Tsaka yung mga ganito. Mura lang siya. Mura lang siya nabili. So, yan. Gagamit nyo rin siya. Ginagamit ko din siya dati sa paggawa ko ng mga giveaways, invitation. So, ayun, ididikit ko na siya. Ganyan lang siya kadali. Lalagyan ko lang ito pang glue sa gitna. Yan. Yan ko lang yung glue. Tapos, didikit ko lang ito. So, ingat ulit kasi mainit talaga siya. Nakakapasok. Ayan. Ganyan ko lang siya. Para lang hindi makita yung tahi sa gitna ng hairbow. Ayan. So, ayan. Nakaganyan lang siya. Medyo itutulak ko lang siya ng konti. Pero, siguro mas maganda kung lalagyan din natin sa baba para hindi kita. Kasi medyo parang kita yung ano niya dito. Yung sinulid niya. Ayan. So, kukuha pa ako dito sa sipit. So, yung ginamit ko ulit yung kanina. Balik, 3 na yung kinuha ko para matakpan yung tahi ng sinulid ko. Ayan. Yun, dinagdagan ko yung ating sequence kasi kita po yung ano, ilalim. So, para hindi masyadong halata yung tahi.
i-glue po ulit natin siya dito sa part na to. Tapos, ididikit natin ng dahan-dahan. Mainit po siya, kaya kailangan dahan-dahan talaga siya. Tapos, dito. Kasi dito yung kahit. Yan. Tapos, ito pa. Yan, nakaganyan na siya. So, hindi na siya halata. Maganda na siyang tingin. Yung ganito ko po pala, nabili ko po siya sa Divisoria. Hindi ko po alam kung saang part sa Divisoria, pero nabili ko po siya ng per kilo. Hindi ko na po matandaan kung saan doon banda. Basta yun. Tingin-tingin lang po kayo, tanong-tanong din po sa mga titinda ng mga ipit. So, ayan, tapos na siya. Ganyan lang siya kadali. Ginulo ko lang siya yung dito. Tapos, yan, pwede nyo na po siyang pagkakitaan. Tapos, pwede nyo po siyang regalo sa mga kaibigan nyo. So, thank you! See you po sa aking next video. God bless!